tayo dito for the last game. Aurora up against Heroics. Nakaisa naman na yung Aurora dito. So looking good kasi badly needed to. Yung series para sa Aurora. Heroics Kaya naman. Ako. syempre, kailangan mo rin naman manalo, di ba? In order to secure that upper bracket or yung playoff spot man lang. So, dignan natin kung magkakaroon tayo ng mga adjustment based on the draft itself. Pero tingnan mo naman yung banning dito, almost the same pa rin eh. Banesep, uh, Ban Beastmaster dito for the side of Heroics. was Most likely magiging follow-up niyan, yung Brewmaster, di ba? So at the next ban for the side of Aurora. Yung Doom. Ito yung hindi nakaban kanina agad. Which is, ito na siguro masasabi nating adjustment na ginawa ng Aurora. Mm -hmm. They might do something na sobrang countered ng Uh, Doom at eto sila, yung nag-steal pick ng um, Snappar, mm -hmm. yung Heroics na yan. Pero nakawala yung Brewmaster ha, ah. pwede kunin ng Heroics, ay ng Aurora. Ah, yun naman yung sinacrifice sila na hindi na-ban out, nag-first pick na dito ngayon yung Heroics. Mm, ideal to, sakto kasi uh, wala na yung Gyrocaptor eh, kung ano pa ba, ba, sino pa ba, ba mga pinantatapat sa Brew if ever. Ay, mamaya natin problema niya pag kinawa ng Aurora talaga. Mm. Ito na. First pick for Aurora, pinag-iisipan pa rin naman nila. Available pa rin naman yung Tiny. Yan, isa sa mga naging popular first pick naman ng Aurora to. Pero pwede yata sila mag rubik na ulit first pick pa lang eh. Okay na Rubik eh. Tsaka ang ganda ng performance kanina ni... O, uh, ni ano? Ito dito? Ni EQ. Mm -hmm. And that's gonna be clockwork for the side of Aurora sa so, kanilang uh, opening pick. Good naman to. Ito, uh, against Snapfire, oh, di ba? Ito nga actually yung hinahanap ko kanina sa Heroic eh. Nakukunin na hero ni KG. Kasi si KG may hirik mag ganito eh. Ay, mm -hmm. eh, wala eh. Ayaw na lang i-run yung Sven sa safe lane. Kaya na pa, Sven po. Okay naman na naging ending, di ba? Talagang nagkaroon lang ng uh, decision-making mistakes, uh, mistake ng sa side ng Heroics. Kaya nagkaroon ng uh, comeback itong Aurora. Kaya nga, tignan na lang <coughs> natin kung uh, mariridim ba ng heroics itong game number to Magawaan ba ba pero yun binanda nila yung brewmaster wala eh hindi yan eh hindi kinawa ng aurora agad eh mm uh -huh. then siguro ban man na rin yung pangangulir if ever ubusan man na rin ng hero si Jabs <laughs> oh actually ganda pa rin kahit nasabihin mo sobrang naging stagnant yung item uh -huh. niya from 20 minutes to 30 plus minutes. Nakabawi pa rin siya sa performance niya. Kasi draft kasi ang sarap i-pick ng pango kasi nga uh, hindi naman na nasa-show agad yung lane. Mm. Kaya okay naman kung i-ban iba out nila yan. Pero <coughs> eto last ban muna. Mas hindi lang kung magano mag ano. Mag... Kung kumuha ng Rubik ulit yung Heroic. I mean, yung Heroic naman kumuha ng Rubik, okay lang din. Mm Aurora naman pare okay lang din singko na lang yung clockwork if ever kung di naman sila magro-rubik tignan natin medyo mano pa yung second pick eh pwede pang kahit ano kunin dyan eh nga yeah, nga Nantay pa rin natin dito yung fifth band ayun Ban na sila ng pango Ito, niramove na nga nila yung pango here. Ban nyo na rin siguro TA grabe pa rin mag TA si K1 Hector eh kaso ang daming hero ni K1 ito yung problema kay K1 eh laki ng hero pool niya eh hindi mo mauubos. Basta-basta, lalo na. At uh, yung mga naging bannings pa ng Aurora dito, mostly is offlane. Mm -hmm. Katulad lang ng ginawa nila. <coughs> Gusto nila ubusan ng hero si Davai Lama. Siguro same lang ng ban nila kanina talaga. Gumana naman eh. Now, if your hero weeks, na, nakuha niyo yung Snapfire. Ano ba yung magandang offline dito? I mean, pwede mo pa rin naman i-run yung snap fire position for? Mars. Yan. Mars ni ba lama? Pwede na ilabas yan. Mm -hmm. Diba? At least decent naman yun. Tagalaw dapat a snap. Kundi center. Para kaso may, eh, ano, may hook. May kags, eh. Pero okay lang kung laning. Diba? Mm -hmm. Ayun na lang yung asahan mo. Faceless Void. Okay. Interesting choice. Para sa side ng ah, Aurora. <coughs> Ay, yung hindi na ngayon weaver? Ay, yung Weaver. Yan yung binan ng Aurora eh. Baka sila kukuha ng Weaver. Kaya nga, 4 Weaver. Ano natin, eh, hindi pa rin lumalabas. Mm -hmm. Or Tiny still open, di ba? Ang mm. dami pa ang, dami bang option ng Aurora. So, medyo nauubos nga lang dito yung reserve nila. Yan yung problema mo if you're Aurora. Down to 49 seconds. Kailangan mabilis ang pick nila mamaya may ano pala no may something na uh, Saudi yung Olympics logo ng ano um, I mean yung ano nila jersey ng Aurora pero to nag primal beast na lang okay uh, hindi naman siya sobrang popular na hero right now pero goods pa rin naman siya in certain uh, scenario aha uh -huh. At ito namang heroics, ano ba magiging counterpick nila? Will they be ah uh, picking mga simple heroes lang such as CM ganyan mga po Frostbite ma lang yung, yung uh, primal, primal na ayan, mo lang santres ayan enchant mo lang ayun mag Ember Spirit sa lang ayun aga ito ah Mag-aga. tingin ba nila siguro magiging katapat na nito sa mid yung primal. primal beast okay lang naman kung mag-up flame card dito yung Ember <laughs> Tsaka magagamit dito yung facet niya na double impact yun yung sulit doon So, para siguro ano lang din, Heroics, fina-force na lang maging offlane yung Primal Beast, kaya nag-Ember ka sila. Tiko, ikaw yung Aurora, I mean, gusto mo ba mang Primal up against Ember na alam mong Hirap. okay lang yung Saving Ember, change, diba? Tapos ano ka lang, i-flame guard ka lang. Kaya nga eh. Hindi ka na nakakatakot, pero ito, pwede na sila kumuha ng support. Ayun na, Boss 5 na. Eh, Jackie, no? Okay lang naman. May slow... Andun pa rin naman yung slow na yung nahanap natin. Yeah, diba? Even yung uh, disabled, di At sobrang diba? gamit na gamit talaga yung Jackie, This day, no? I mean, this, ano? This tour na? ang ganda naman ano, eh. uh, liquid Frost. Dumit. Ano kaya magiging third pick ng Aurora? Re-reveal na ba nila yung magiging position na support mo na yan? Third pick? Gayaan lang nila yung heroics. I mean, okay yung Rubik ulit na. Ayun, Morphling. Ayun, tsaka sila mag-Rubik ngayon. Oh, may lang Jakiro, may Snapfire, even yung Ember. Sulit ang agaw ng skill. <coughs> sa so fourth hero para sa Aurora ang inaantay natin. Hero naman na siguro ni Savage itong Morphling. Hindi naman natin naglalaro ng uh, Morphling support yung Aurora. <laughs> Parang sa 9 class, no? Mm. Grabe yung first time ko nakita yun. Morphling support kahit sa ang na hindi ko nakita yun. At ayun na nga, yung narat natin, Weaver. Sakto, yeah. wala naman kasi pipigil eh. I mean, kung mag ice pat ka man sa Weaver, mahirap patamain. Uh, madali naman ma-reactan yan kung ikaw yung uh, Weaver. So, good pick pa rin naman. Kanda sa Rafa Aurora. Tsaka, kaya makapag ng Weaver sa Jakiro. Now, how about Heroics? I mean, nakita nila dito yung uh, more safe lane. So, ano yung parang magiging adjustment mo? Especially sa safe lane pick uh, ng Heroics, di ba? Or off lane. Kuha ba sila ng... <coughs> Uh, tawag dito, mga Diffusal Carrier na hero o baka mag-AAM ba sila, mga ganyan. Although hindi ganun kapopular yung AM, but I think okay lang naman yung laning nila kung AM, Jack Hero magkasama. O mga simpleng hero lang, such as Juggernaut. Baka magmana CK, CK lang ganun, no? O, CK pwede rin. I mean, since uh, range naman yung kasama mo sa lane, Jack Hero, so okay lang naman makamuha ng uh, melee hero dito para sa side ng heroics. So isven, pwede pa rin naman, 'di ba? Sabi mo nga, It's K1. Hmm, signature hero niyan. Maganda naman yung war cry sa game. I mean, up against Weaver, more playing. Pwede meron ka pang stun, the able para sa primal beast. May pang burst ka pa if mm -hmm. ever sa god strength pang-core objective para sa general. At least orchid carrier, Ayun yung kinagandaan natin sa CK compared Kali sa Sven, pa, and maganda yung oh. orchid sa game lalo na't na merong Weaver. And Good more pick. pang Blood Turn mamaya. Maganda agad <coughs> kay Primal Beast. Yun. Now, remaining two bands ang inaantay natin dito. Then magka-transition. Offline off the na lang pick. kulang ng Heroics dito. Mm -hmm. Ideal yung center eh. Mas na fire eh, diba? Mars lang naman yung nakikita natin na parang uh, magandang kasama ni Snap. So, Lane? Not sure kung may nakikita pa sila dito uh, Better off lane GG na blacklist tayo eh. Yun Kung ano naman kasi yan, kung mag-underlord sila ulit, wala, paparman na lang, lang, to. Yan. Mas okay na nga, no? i-contest may morph. Di ba? Kasi hindi naman ni eh, uh, parang kumuha pa sila ng passive na offline dito. Kasi maaga sila mag enable eh. Oo nga, mga GG na nga yung blacklist. Wala eh. Falcons, talagang biglang haharurot yan eh. Day 1 lang yun eh. Zero for ng day 1, no? Hmm. Tapos wala niya. na. Na-fix na agad nila yung problem. Sumaglit <laughs> so lang. Pinaarang lang yung ibang team sa tanong ba na na Slardar? Ayan, sa 10. Slardar tapos Center or Mars? No, for that last ban, on the side of Aurora, inaantay pa rin natin dito. That's gonna be Mars. So, center open, di ba? Para oh, sa side ng aerobics. Oh, Or, parang mas okay yata talaga ng Mars yung binan kaysa sa center. Leaning, oo lamang yung center against uh, more playing. Pag, pero pag teamfight kasi mas okay yung Mars para dito sa heroics. Ah. Uh, Sobrang masasolid yung macro pair, yung ah, uh, tao dito. Mortimer's Kisses, di ba? Tsaka parang mas kaya ni Clockwork na makipagsabayin sa Centaur compared sa Mars. Sa Mars. Kasi at least na-interrupt-interrupt mo pa yung stomp ng Battery Assault. Well. Dito hindi. Sasangkayin ka lang niya bigla sa so tuwala ka pa. Mm -hmm. Problema mo. So, yun nga lang. Uh, mataas yung damage na itong uh, Centaur together with Snap. So, kailangan magingat okay, mag -ingat, ingat ni Savage doon. It's been banned out. And for that final pick, Heroic. Pag-iisipan mo ba? Or meron silang naisip na better hero dito? Like mga Timber na lang ganun. Mm -hmm. So, surprise hero pa ba sila dyan, di ba? Tapos, nag ending the Goblin Snap, you no? Know? <coughs> Bibiglayin lang ng Scatter Blast. Nag-offline si Ike, no? <laughs> Ayun din, na-offline si Ike. Hi, Rob. <laughs> <laughs> Nag-offline stopper nga. <laughs> Pero ang katinya na, scatter blast tapos fade bolt. Offline Rubik. Rubik? Offline Rubik yan. <laughs> Joke lang yung sinabi ko mag-offline stopper eh. <laughs> Naging totoo pa nga. <laughs> Eh, Aurora. I mean, ito na. Nakita naman nila na yung draft ng uh, heroics dito. Any plan? Any changes for the Primal Beasts? Ano bang ang lign na Grabe. Sino-solo. Sino-local si Abid ng LC. Miamar. Dinuel -well lang. Sabay. Wala na. Talagang GG na. Ito, hmm, kakambak pa yata. Pak, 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 pak. Ayun lang. Wala na. Joke lang pala joke lang pala. Mm-hmm. Pero well, pabos na oras ng Aurora, kailangan nilang pumik dito ng kanilang uh, last pick. Part 3. Pursa! Pursa. Yun na. Nag mid-morphling sila ngayon. Okay lang naman yung mid-morphling against Ember. Kaya ka actually na mga morphling doon. Okay, interesting. Mm. At this with this one, di ba? Eh, tinawag din ng JJ. <laughs> Tara na Aurora. Ano? Pahinga na tulog na, na, na muna. Tulog na muna. Grabe, una lagi natatawa si streaming kasi sa atin na bakit ganun? Eh, yeah, ka ba? Pero ito eh, expected ko to. Aurora, talagang uh, laging matagal game nito eh. Po. Kaya nabuti nga kanina, lumamang sila. So, hindi yung uh, sobrang uh, quiet ng game. Kaya medyo may nangyayari lagi. Pero once na nalugi yung Aurora, grabe umiwas to eh. Mm. Dodge talaga kong dodge. Mm may mga pampainit muna dito ng Aurora before mag-start yung game natin mga sir Aurora na lang <laughs> pag-asa si... Eh, mo naman, di ba? Yung blacklist makasunod-sunod naman sa mga upcoming days. Kasi may bigat yung kalaban nila. Kaya nga eh. Uli nilang kalaban bu mamaya uh, GG. Basta GG spirit, uli nilang kalaban. Yung GG, pwede pa eh. One One. Ay, wait lang, wait lang. Tama ba? Ano ba Tala, talaga kalaban nila? Na lang, heroics oh, natin. Oo, nakalaban niya nila. Iba yata yung tinutukoy ko. <coughs> heroics yung alam ko. Blacklist. ay nga, ang kalaban nila. Falcons ngayon lang. Team Spirit. Heroics. Kaya Heroics kaya pa. Mm. Kasi tinutukoy ko kanina ang kalaban ng ano. Ah, Aurora pala yun. Sorry. Yung may kalaban ng Jijat Spirit sa last 2 days nila. Uh. So this game, it, think I'm gonna go for heroics. Parang mas madali yung game ng heroics okay. dito. We on their heroes. Aurora, parang kailangan mag-work tong ano, mid lane morphing. Uh -oh. Yun lang. Kaya naman. I mean, against Ember Spirit, kaya niya naman talagang <coughs> uh, pumalag. Hindi rin dito ma-abuse ni Ember Spirit yung facet niya na double impact if ayun yung kinuha niya. Uh -huh. Di ba? Hindi mo mapapatay dito yung morphing eh, mm -hmm. if you are Ember. Yun nga lang, uh, ako ngayon ko lang makikita mag-morphing si Lorna. Uh, uh, morphing mid. Tignan natin kung uh, sakaling uh, batak naman si of dito mag-morphing. Uh, mm -hmm. Tignan ang alam natin. Kasi mga nakikita akong hero sa kanya recently. Uh, uh, Ayan, Arc Warden eh. Mm -hmm. Yung madalas niyang kinukuha nung mga huli ko siya nakakast. Pero ito, tignan natin, complex hero din naman. I mean, uh, hero, hero rin niya naman to nung nasa European region siya. Pero hindi to yung lagi niyang ini-spam. Ganyan, tignan mo naman. Oh, wait lang. Ano yun? Bah. Sa prosing niya lang pala hindi ni spam pero tignan mo sa pub. Level 25 yung warpling niya. Okay. So baka matagal na rin niyang ginagamit-gamit to. And yeah. yung kinuha niya is na facet. Hindi ito yung strength eh, di ba? Mm. Ayun yung sa Aji. Ayun sa lang, sa Aji lang. So normal yeah. lang naman yung uh, ginawa niya yeah. warpling approach dito. So okay. parang ano lang to. Pilactricanda mm. build, yung mga ganun, no? Oo, oh, oh, double impact. Ayun niya. Hindi, hindi totally mga sa solid na kanyan masasulit ng Ember Spirit at yung lesson na mana manakos yung kinawa ng Rubik sa kanya. Wala ka naman mapapala sa Regis sa game natin. Oo nga eh. Wala rin masyado eh. Okay sana yung Regis kasi eh. kung on a, on a, normal day na Rubik. Kung kasi ikaw yung Aurora, ayan, maganda ko yung na yung Regis. Na, na may Jack Hero. Iba kaso, nako po, si KJ agad. Unang Ay, po. nako po, KJ dito. Mabibigyan naman ata ng Aurora. Chaos Bolt, interrupting Oli, but still the first blood secured. That's gonna be Jabs, grabbing that first blood. A good start for the side of Aurora this Kaya time. Nga. Eh, ang uh, magagawa nila dito ng Jakiro is kunin yung ward na nakalagay doon sa Aurora. Ayun na lang yung uh, ano niya. Yun may babalik niya kahit pa paano. Pero ito, ah, uh, yung tinitignan <coughs> lane ng Aurora kung mag-go work ba? Kasi napilitan sila mag-adjust bigla ng mid-morphling para maiiwas si morphling sa Rubik at, ano uh, at Snapper. Kasi mahirap uh, talaga yung linin for morphling eh. Mabibigla talaga siya ng, ng ano, scatter blast tsaka feedbolt. Pwede siyang sumabog. Kaya yeah, nga eh. So, sakta naman yung ganong adjustment na ginawa dito ng Aurora. Kaya nga, parang kailangan na lang mag-work ng Morphling sa gitna. Na hindi siya malugi, magkaroon pa rin ng item, ah, right timing. At tag ko sila ng ano? tag ko sila ng... Yeah. Weaver. Ah, nga na, si Oli. Sa bagay, uh, knowing Q, mga clockwork yung gusto na ito, eh. Kaya nga. Uh, Pero kala ko kasi, kung si Q man ang gagamit, sa baba pa rin siya papwesto. pesto uh -huh. Pero hindi. Nagiba. No, okay lang naman, at least one, ano, 1 uh, one milli, one range sila. Makakasabay naman sa harassment kahit papaano, yung Weaver compare mo sa Clockwork na pwedeng pigilan ng non-lift, ng slow ng scatter blast, madelikado pa siya. Lord Dito, just playing around with his HP. Pero hindi niya, uh, kailangan niya mag-ingat dito. Baka babigla mga slight of fish, machambahan. Wala na di ba? Pero yun, yung Uy, mga waper. Uy, topong naman nun. Yun. Alam niya eh, walang mana yung Ember eh. Lalabanan niya talaga yan. Pero hmm. speaking of Ember, mo kami pa-deliver naman na na... Bote? Bo bote, oo. Ito namang, may, ito namang baba. Pag naging okay yung lane dito ng Orsa, then all goods na yung naging adjustment na ginawa nila. Kasi yung playing naman for sure, makakalasit na matinuto sa mga, Oo, uh, mid eh. Hindi na mapapatay ng Ember yan, eh. katulad ng sinabi mo. Stats-stats lang naman to, double rate band, once na available, di ba? Mamamanage naman na itong uh, linya. So again, more on farm lang naman tayo dito para sa gitna. Lorna, kailangan lang talagang uh, maging attentive dun sa kanyang HP, yes. di ba? Kung Wag paano siya mag-play around ng attribute shift. Wag lang siya mabigla kasi mga normal lang creeps, yung mini, yeah. mini, burn ng Ember Spirit, pwede siya mabigla dyan eh, pero Meron namang water rune, pero mas ano mas okay yung Kemar kasi may bote na siya, eh. ayun no? Uh -huh. Mas marami siya mapapala sa water naman yun. Top lane naman dito ng Heroics, I don't think na magiging basic lang yung lane ni K1 Hector. I mean, Primal Beast lang naman yung katapat niya. May Chaos Bolt siya, to stop yung pagtatrample ng Primal Beast at sabi na, ayun na, <laughs> Gumaganyan ka, best of two to. Pag nag best of three tayo, game three ka lagi. <laughs> Salap, tapos na agad sila Jules. Pero ito ah, yung mid lane natin, uh, looking good pa rin naman if we're gonna check out the last hits, di ba? Para sa Ember Spirit, hindi talaga siya yung nalulugi dito. And as for the uh, Ursa, this time, hindi niya na makakontest yung healing Lotus. <laughs> wala siyang ano, wala siyang jingle, <laughs> wala siyang bounder <laughs> strike this time pala. Pero si Jobs, so ito nga, yung slow talaga ng double breath, makaterin. Mm -hmm. Oh, okay, hindi mo masadya masulit yung trample dahil nga doon yeah, sa so slow. Tapos may ano pa, liquid frost. Isa rin yun, yung still so slow. Kahit i-pace boots mo yan eh. Wala pa rin eh. Ito naman, ayun, okay. Usual build, build lang naman ng oras yung gagawin niya. Pace tapos Battle Fury. At si up, ganun din naman yan for sure. Si Analog lang yung tinitignan ko dito kung mag-glipner ba siya, ganyan. O mag-iba ng item dito yung Ember Spirit. So, eto na. Going 4 minutes na tayo dito sa game. Next water rune. Wala pa rin naman nagpupuntaan. Ay, di, actually, meron na kumukonnect dito yung clockwork. Ako po. Isang nga uh, yata talaga yung ano, yung blacklist na malalaglag sa group nila. Kanya? Yeah. Standing nila ngayon, 3-7. Naku. <laughs> Dali-dali ka na, po. Eh, Nakaisa na yung aurora. So, dito, meaning 4-5 na score ng aurora ngayon. Wow. Yung heroics naman na yun, 4-5 din. Halak ka. <laughs> I mean, pwede, may chance pa rin naman. Depende eh, pa rin sa mga yari pero bukas pero dapat ma 2-0 nila lahat ng series nila yun yung parang parang tasa uh, chance kaso mukhang malabo sa spirit boss alam mo naman yung spirit kung pagbibigyan ng spirit kaso parang ayaw din ng spirit kasi medyo delicate din sila 5-3 hmm. kung ma sila 5-5 sila hindi get yung mga score oh, hindi magpapaano yung spirit hindi magpapaano yan hindi magbibigyan basta basta hmm. so 1-0 pa rin naman tayo dito Four minutes already. Analog. Uy, medyo nasasabayan na siya ni Lorne of dito kahit pa paano. Nag-battle nag naman naman si Lorne of. Ayun, ba? Diba? Pero ako po. Top lane. KJ dito again. Siyang. And that's gonna be another kill for Jabs. 2-0 na tayo dito para sa Primal Beast. And as for Scofield, well, tinatry na lang naman niyang kabulin. I-contest dito si Oli. Mm, but nag-morph si Lord of. Nag-adjust po sila. Ah, uh, nak sana, oh, wait lang, wait lang. Ah, hindi 'to, sakit. Eto na. Sakit, aray. Si Savage, inaabot oh, patay dito yung Orisa. Oh god, that is a huge kill for the side of Heroics. Mm, and ayun yung best example kung bakit biglang nagmorph things. Wait, si oh, wait lang, kayo na iko. Kinox, test example sa oh, yung long Grobe naman yung combo doon na even out na agad ang Aurora dito and jabs. Siya naman yung uh, talagang pumapagod dito sa itaas. Bago mangyari yung team yung pagkamatay <laughs> ng Orisa sa may baba, 'di ba namatay yung Jack yung uh, dito sa meetup. Sabihin ko sana, okay lang naman yan kay K1 Hector. Hindi naman siya kaya patay nung, uh, snack, ay, nung, ano, Primal Beast tsaka Clockwork. Pero yun, binigyan yung movement speed ng Primal Beast. Enough na enough. Mm -hmm. With the wind pa. Pero yun, yung iniiwasan niya ng morphing sa may baba. Yung ganong combo ng Rubik tsaka Snapfire. Baka mabigla. Okay. Oo. Kaya nag na lang talaga dito yung morepling at least with this one 'di ba? Tingnan niya naman, nakakasabay siya. Mm -hmm. Nice cogs. And for the regeneration rune, nakuha naman dito ni Lornov. So, bounty na lang. Para kay Analog. At least meron pa rin namang uh, bounty rune na makukuha dito si Analog. Now for Lornov, talagang uh, okay na okay pa rin naman dito in situation for this morepling and uh Glob of ice magic wand. Naman yung mga kuha niya. savage si Savage yung nagsasuffer dito sa may bottom lane. Tingnan niyo mga sir, Ursa nga lang. Ganito na nangyayari. Paano pa kaya pag morphing to? So, this is not good para sa ursa. Yeah. Ay, wait lang. May kasunod pa. Ah, okay. Di naman inabot. Pero hindi okay to kasi Mapipilit ang mag-create ng mga Pero tinatray naman nila makakuha ng trade-off dito. But the Jikiro this time should be able to make it and try to turn this. But with Morpling joining the fight, pero nakapatay pa rin naman dito si Q. And finally, Siki goes down. There goes Davai that. Lama with the rotation. Morpling still alive, but finally he goes down still. Nice rotation, reaction play from the side of Aerobics. to you know down on the side of Aurora. Maganda na sana yun. Tapos makukuha nila dito <laughs> yung CK. Kay Kaso, uh -oh. una kasi nabigyan din dito yung clockwork. Kaso kahit paano, nakuha pa rin ng CK yung XP. Kaya nga. Eh. At ang pinakapangat pa rin na dami si Lorna. Di niya rin talaga in-expect na sasama bigla si Davila Lama ang Kuyo, dun. Ang sakit talaga nung... Ang Lil Shredder. <laughs> ito yun. Ay, hindi ko, may nagreklamo na sana sa atit, Cancer talaga yung third knee stop. Level 1 pa lang, kalahati na buhay mo. Wala eh, talagang malakas. <laughs> Oo. Oh, masakat talaga. And I do think na yung pinapalakas dito. Hindi nga yata nag-cookie yung snapper eh. Scatter, tsaka nga ano, ano lang yan eh. Kasi si na iwan sa ibaba, Sinical... na dampot ah. ni Jabs dito with the pulverize and that should be enough. Patay dito si Schofield. Yung TP may interrupt naman. Pero andito yung Snapfire. Hello sir, Jabs dito. Getting destroyed by the little shredder with the ice But connecting in. Kisses for the follow-up. Looking for the next one. Oh my God, Billy What a prediction from the Snapfire. Davao Lama with the play. Well played. Bumabawi si Davao Lama dito. After <laughs> na pagiging the cluster niya ng game number one. Looking good yung kanyang game number two. At again, kailangan na kailangan nila ng win para maratin. O oh, ma-hold yung kadalang place na mag... Ano sila? Mag-tag dito? Game, playoffs. Upper bracket. Oh. Yan, playoffs. Ayun, hindi nga kumuha ng cookie. Nag-level 4, ano nga? Shred up shredder. Shredder. Ano kasi yung sulit. Lano lang, 100 mana lang. Kakayulis na nga rin siya agad eh. Another answer na naman agad to para sa Ursa. Ursa? Maaga-aga, di ba? Oo, diba? oh, ayun o, pak, pak, pak. Mm -mm. Mm -mm. <laughs> savage, mm -mm. di makalain na Boss, maayos. ang kape mo, boss. Uy, Baka pwede tigilan pa. yan. Scatter ka talaga, L pero pinapasok o Masyadong ano to, ha? Ah. malalim yung ginagawa dito ah, ni Davay Laman. Ito, inabot mm -hmm. na ng cogs. Now, he's the one in trouble this time. Now, Ember, medyo late nga lang di siya kumumit ng remnant dun. So, mabubuhay pa rin naman si sa Savage and Analog manning up. Aray. Aray. Ah, dito na si Jabs. Patay ka pa yung Primal beast. Remnant. Oh. Hindi pa natin siya nakarating ng Remnant? Ano yun? Ba't di siya ng Remnant habang nakastay to fist? Okay. Damay-damay pa nga dito yung heroics. Inantok lang, inantok lang. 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 <coughs> ah, medyo nakakapikit lang si Analog that time. Alam mo kanina, iniisip ko, kung bakit hindi nag-remnant in yung Ember, may nakaiwan siyang remnant. Wala eh. sa uh, ako, pag, masayang. Pag, pag, ko rin, hinarangan pa ng cursor kung, ano eh, kung may ultimate pa siya. Nung pinindot, siya, tatlo. Hindi gumamit. Ayang yun, ah. Oh. I mean, uh, tatlo yung <laughs> nakuha ng Aurora dun. Bawing, bawe, <laughs> yung <laughs> nang, anong, Aurora. Nang hindi sila nagkukumit ng, alam mo yun, sobrang complex na playstyle para makuha yung hero ng heroic sa may baba. Ito lang, oh. Ganito lang. Masyado nag-resume si Dabay lama. <laughs> oh, kulong ka sa akin. You are dead. Nakapag-indage yung si Kingslayer, I mean si Savage, so wala yung damage ng Stride eh, Defense, no? Ay, oh, yun, oh, teka, may bit na naman dito. That's gonna be Rubik. Pero nabuhoy naman na. Interrupt naman with the cases for the follow-up. There goes the counterplay. Jabs is dropping together with Q. Uy, Another umabot. cases. Umabot pa nga doon para kay Dava. Ilang double kill na naman from the snapfire. At least nabawi, nila, ka, nabawi niya kahit pa paano yung pag-aasim niya sa may baba. And with that, with those skills na nakuha niya, meron na siya ngayong You'll goals step. and going for the atas na another item na pang-counter ulit sa heroes ng Aurora. Yes. Wag lang talaga siyang ano, yung nag-aasim oh. kanina. Sobrang weird ng ginawaan siya. <laughs> Tsaka yung ginawa rin ng Ember talaga. Nagulat ako pag cast niya. Pwede ka naman mag-rim nun, eh, te. Habang naka-slide to fist, eh. Mm. Hindi niya ginawa. 10 minutes in. 1K lead para sa side ng Heroics. Naka, and ito eh. namang mga uh, Primal Beast. Ooh. Straight into BKB yung kanyang oh. uh, gusto dito. With the 3-month smoke for the set of Aurora. Hindi na siya pwede di na naman. dito. Hindi na siya pwede mag-blade mill, blade mill. Wala nang gagawin niya blade mill niya dito. Mm. Pero yeah, good kill. Toh, with hook to start things up. Davai Lama Nasa gasaan pa nga dito. With the cogs the pushing back. You'll okay, settle to buy some time. But there's no help coming in from the side of Heroics. Patay pa rin dito si Davai Lama. And sakto pa for the objective after this. Oo, oh, oh, de depensa naman. May fort ba? Diba? Wala silang fortification. At yung mukhang hindi mabang. Anak ko po. Yeah, Dudamay ka pa ba? Hindi naman na. Ayan. And push na. Rapsy. Nakakuha ng core kill, pinakamayaman sa may side ng Heroics, may kasama Pantore ang Walang mm -hmm. kahirap-hirap. 11 minutes. Aura -aura. So, uh, even pa rin naman yung game. And ito lang naman yung inaantay siguro ng Aurora, si Savage, na magkaroon po na ng item, di ba? Nakarecover, nakarecover naman siya dun sa nangyari sa may bottom lane kanina. Oo, malaki-laki malaki, na kuha niya dun. At Ember Spirit, ayun. Hindi nga siya mag-ano, mag-iglip na ragad. magmi mages layer mo siya. Well, well, ideal. Hindi naman yung Ursa papatay sa kanya ng early magical damage yung papatay sa kanya dito mm -hmm. ng early, di ba? Yung adaptive strike, yung trample, at wait lang. Malesen na niya yan, malaking yata. bagay. Pero itong nagtatansyahan lang naman yung magkabilang sides, slide of his chains on the two, forcing out the time lapse para kay Oli. Mm -hmm. May word sila dito eh. Kitang-kita yung movement Tangga, uh, Aurora. Mm -hmm. yung ng Aurora. Yung Sakto naman yung sentry ward doon. kitang-kita. Kaso na, agaw ah, yun yung yeah. level 3 naman. So at yan. least, di ba? Medyo mayroong uh, downtime pa naman to. Mm -hmm. Pag level 4 rin, ako po, sunod-sunod. Hira pa bulay ni Rubik kapag yung kagalan. Yung kochi, yung uchi lang. Ito na nga, yung pagkakuha. Nabawi naman nila kahit pa paano yung nakakuha tower sa kanila. At this time, open na yung bottom jungle area ng Aurora. The, ng Aurora. The good thing naman for Aurora, ready sila doon. May dalawa silang words sa may jungle nila. So, hindi ito madali may invade ang heroics unless mm hmm. mag smoke attempt sila dyan o mag smoke play sila. Ito ang Ember, yun. Oh. Eh. Tumitingin muna siya. Baka mayroon mga stacks. pero yung nga, wala na. And kakat na lang na muna yung creep wave dito. Not sure kung ko-connect ba dito lahat ng uh, heroics para sa tier 1 top. push out naman nila. Uy! Libring tier 1 top pa nga to para sa side ng heroics. Siya so, uh, lang kumukuha niya, no? <coughs> Ropsy! Open na ang lahat ng jungle area ng Aurora. First line of defense out at yung Rubik magi ano rin. mag -ba rin siya ng item dito. A new for Rubik pero okay lang naman going for the urn. Okay, mukhang siya yung mag-vessel. Mm -hmm. Parang Again, ayaw uh, kasi mag-vessel nung Snapfire, baka ka madelay siya sa item uh, niya. Same goes for Amber Spirit. Mas gusto niya magana muna dito, pero si Q na lang ang nag ng Ang ito. tatank Sneak For the self Aurora. Bati result eh. Times 2 mm -hmm. damage sa roshan Sarap yun. Eh, no? Taking an extra 8, 9, 9, 2, 5. Sarap. Mm. Mm, like pa. Mm, di ba? Aegis, pero hindi naman titingin fight to eh. Sure. Pang-secure niya lang ng farm to eh. Nakupo. Wait For 15 minutes, Ay, wisdom. Ay, hindi naman. Kala ko dito siya sa may top ng TP. Ay, si Jobs. Yun lang na, dampot dito. Available naman yung onslaught, pero hindi enough yan. Makukuha pa nga nila dito yung wisdom rune na after this. Sinat ka na sa mukha. And first 10 kills, nakakuha dito ng heroics mga zar. Nadali naman ng onte yung earn dito ni Scafield. Pero naku. Wala pa sila mga mantas. Pero pang devop ng silence, may orchid na yung si k? Eh, bilis eh. Yaman eh. Siya yung top net dito. Yung Battle Fury naman at least completed na pa sa Ursa. On time pa rin naman. Ursa. Diba? And 11, 11 seconds lower lang naman daw. Okay na. Kaysa naman, ano, parang hindi naman, with that uh, timing ng Battle Fury, parang hindi naman nahihirapan yung Ursa sa may niya mm -hmm. So back on farming lang para sa magkabilang team. Si CK Okay, Manta style na yung kanya magiging next item choice. Q. Spotted. Uy. Nice Meat, Uh, nice Mahatak shot. Mahatak pa rin yata. Umaga. May vision. I mean, malaki yung vision. Ayun! Ayun Nakadampot. Na, yun lang. I think kinawa niya yung 10 talent na oh, reality oh. rift ba yan? Sayang. Oo, oh, yung reality. Tapos yung, ano rin kasi, yung time umaga. Ngayon pa lang naggabi. Kung gabi, hindi siya maaabutan dun oh, eh. Oo, oh, walang vision sana eh. Laking bagay din talaga yung level 10 na ito, yung reality rift pool. Di ba? Hmm na mas mataas. Madadampot ka na lang talaga bigla ni si BK. Now At least meron naman siya BKB. Ay, ages. So, okay lang. Hindi siya yung parang ideal target for heroics. Pero may nagtitipi sa may tapa. Naku po. Si Jobs ang balak. May words sila dito eh. So, nakita nila yung galaw. At tayo na. Buti naman. Meron ang BKB dito si Jobson, hindi na siya mapipigil basta-basta at hindi na siya ma-orchid basta-basta na si play, teka lang, nagka-break ka na dito. Analog, medyo malapit yung kanyang remnant na iniwan and there is gonna be Lorne of Uy. morphing into the Ember. Nice onslaught with the hook shot for the follow-up. Pulverize deleting two heroes agad-agad ba? No, nabuhay pa naman si Davai Lama with the force of first step cookie running away. Kaso nga lang, inaabutan pa rin siya dito ng clockwork with Oli. Patay pa rin yung snapper at the end and Scofield Has been caught. ada yung slow ng ating Rocket Flare. And another onslaught for Jabs. Catching Schofield. Trample to begin with. With the follow-up from Kingslayer. Joining the fight. Grabbing the kill. Patay dito yung tatlo sa side ng Heroics. Kaya nga, wala talaga sila magagawa doon. I mean, oo, apat sila doon. But unfortunately, naunahan kasi sila dito. Nakakulong agad sila dito ng Aurora. Tapos yung carry nila dito, mga sir, nandun sa may ibaba. At syempre, Ember Spirit, Ano ba magagawa niyo doon? Nakakulong na yung apat niyang kakampi. Ember lang naman siya na wala pang totally sobrang boset o malakas, nakakatakot na item, mm -hmm. di ba? Tapos Walata. nung nag-remnant siya, kaharap niya yung So, yun, napilitan din siya mag-out. So, at least may ginagagawa yung Aurora dito. Kahit sabi mong, ang aga nila kinawa yung Aegis, nasasulit pa rin naman ng Aurora kahit pa di ba? Mm -hmm. Partida, wala rin din yung Ursa, no? Pero wala eh. Pang, ito naman ang kalakasan ng Aurora sa early. Marami silang pampatay na skill ay, no? Mali yung rem ng Ember eh. Bumalik siya. Kaya napilitin siya mag auto ulit eh. Wala, nakakulong na. Noon nakalong na yung snapper, alam ko na eh. Gwede naman yung ginagawa na dito. Yung way niya para mapigilan yung effort. <laughs> Gusto nila tawid na yung triangle camp eh, pero ito late na. <coughs> Although ancient stacks, makukuha pa rin naman ata dito ng heroics, Makakontest pa rin. Mm. At ito naman, uy, may ward ah. Kaso nakita. Nakita ni Scafield. Ah. Yun. Ano na lang talaga. Parang ganito na, ganyan din yung ano, reaction niya eh. <laughs> <laughs> Yun, na the word naman. Pero we're still aware ngayon. Yung side ng Aurora, kasi magagaling yung ibang heroes sa tito na nga. Ina na. na. Hook shot. Tatama naman dito. Over to the Jakira with the pulverized holding. Tatabay lang. The snaffer is gone. That's their offline Ganun lang ka-basic. Patayin yung snaffer dito. Ito pangit. Mm -hmm. Kapag ganito na yung offlane mo, hindi yung mga standard uh, offline talaga. Malakas sa lane, oo. Pero... Wala. Napigilan nila yung snowball. Siguro aware naman na sila na may ward dito. No? Kasi Oita oh, ka, yung Ursa. Too mad at an bigla. gonna lang. be scuffles spotted here, stolen and rage. Para ka to buy some time. Ata yung nating uh, survivability with the enraged. Kasungaling ng CQ dito look it towards for the primal beast, but it won't be enough. Illusions has been cleared out immediately, but nice first snap cookie. That's a buyback for Davai Lama in order to salvage the fight for them. Walang Wala anas nila na huwag nila kill. Baltimore? Buhay parin ng Aurora dito and even Oli will be able to sukuchi out back to safety with the Chain stolen Uy. from the morphling controlling to Hector dito. needs to be careful with his armlet and now uh, for Kingslayer Age is still included but in the man from the Ursa Ay, itself na. and the has finally has been committed wala nga lang mapapatay dito kaya si uh, kaya uh, na force at yung buyback dun nung snapper tas ganun ganun lang din yung Ay, nangyari uh, kung zero weeks masasabi mo na lang oh, okay at least wala na matay sa atin na extra malibang kay Dabay Lama pero still okay na no, okay sa so, Aurora <coughs> yun nakapag sila ng buyback sa pinakamayaman na hero sana <coughs> ng heroics kanina Tingnan mo naman yung network ngayon Tak hirap din. Siya, yun. yung na core bigla dahil sa dahil sa mga nangyari sa kanya. Kaya ano eh. Sobrang naabis din dito ng Aurora yung wards dito sa may jungle area ng Heroics. And siguro by this time aware naman na sila kasi kanina nung hindi pa namin I mean, amin nung ano unang mamamatay pa lang snapper, Biglang pinasok yung ano biglang pinasok yung snapper gabi yun eh. Hindi yun abot ng vision ng clockwork eh. Ayun, but ayun nakana na. Ay hindi kaso sila uli nakaramdam. Sila nagpiping na may ward doon. Okay. Okay. Vessel completed para sa Weaver. Yung Aurora, yung nakapagbuo ng vessel dito. Kaya nga, naunahan pa sila. I mean, naunahan pa dito yung Heroics. Ay, sila pa nga nakaramdam na ng may word doon. Grabe naman yun. Ay, yun na. Diba? Kala ko pa naman Heroics na yung makakaramdam na may word doon. Ayun, hindi pa kompleto yung vessel. 200 gold away pa. Ito naman, Maelstrom na at going for Yul's Scepter. Yul's pa ba yan? Parang pwede na sa BKB yan eh. So, uh, medyo maganda na yung kalagayan sa Aurora ngayon. Ha? Mayaman pa rin naman yung CK. Hindi naman natin maalis yun. Siya pa rin naman yung top net dito. Kaso nga lang nga, uh, hindi pa siya ganun ka-OP sa game na to. Dahil, dali pa rin i-clear ng illusions. ba diba? Dying way ng Aurora to deal with the illusions. Kasi hindi pa nagkakasabay-sabay yung heroic dito ulit. Pero mm -hmm. man, going for Shiva's Guard na. Naku po, ito pa yung problema ng CK. Kanina, ang bilis lang inubos yung illusion niya. Hmm. Tsaka kung nasa pamigil dito kay Jobs eh. Ang ganda na nung early BKB ni Jobs, yung uh, kanyang first item choice. Hmm. Wala, tama lang kasi yung blade mill niya, wala, na rin gagawin talaga eh. Over 41. one po. Uy, uy. Uy, uy, uy. uy. Jobs dito. May plano Taka, masama. Nakikita ba nila to? Hindi. Ayun, Eto ayun, na, nanakaw na ba? Tao uy, What a play by Jobs. Uh, well, Plate, kaya lang ako makikita yung animation ng ano, nung <coughs> nasasaktan din siya ng Tormentor, pero hindi pa na. Sorop naman nun. No? Sorop. shirt pa nga dito yung Weaver. Pinalo-palo ng ano. Pinalo-palo ng sige iba na kinabang. Una, parang gusto niyang gawin. Patayin yung Jakiro eh. Gusto niyang habulutin ng ano uh, full fresh, pero bumaba eh, kasi niyo. yung Jakiro. Oh, eh okay. di ako okay. eh. Uh, natakawin ko nalang yung ano. Tsaka mas okay yun, di ba? Mas safe. Kasi yung Jackyro, baka mamaya, hindi pa maging enough yung damage niya eh. Mm -hmm. Grabe yun. Ang laking uh, nawalada sa Heroics. Nang tagal nilang tinatry gawin yung tormentor, tapos hindi na nakakaula. <laughs> Nagabon na sila ng 1-4 doon. So, mas malaki pa ngayon nakuha niyang gold doon, di ba? I mean, nakuha nilang gold. Oo naman. 1-4. On my way here. Saan yan? Hindi ko rin alam. So, may parakihanan para lang. Pero ito, Oli. Oh, Still, farming. Ano ba yung next item choice mo dito? Going kasi for Pwede glitter na Eh. Ayun niya. Atas mo na. Mm, ganun lang naman yung parang magandang. Uh, item na na pa yung Arkadron. <laughs> Gusto niyang ibigay sa Ember. Nakuha pa. Tinipid ni Eyeball. May warding ka sa rin yung, Ru yung Aurora eh. Uh mm -huh. Tsaka alam, ano eh, alam niyang makakatapang siya eh. Tinek niya pa yung item ng Rubik. Wala naman dalang dust entry tatapang ka talaga umagaw dun. Pagka sa kochi, nakaw, hmm. timelapse agad. Eh kung may sentry yun, para magdadalawang isa pa yung weaver, eh, ako. Pag ginagaw niya, baka ma-lift lang siya bigla, ma-sentry lift. Yes, ito na dito si Savage yes, po guys. si Kingslayer. Sa mga nagtataka ako, sino yung Kingslayer? Si Savage yan. Nagpalit lang ng IGN. Ginaya lang si Yatoro. -hmm. Ito naman, may BKB na yung Ursa. Nako, yung illusion ng CKD di pa naman ganun kalakas sa, sa ngayon. Ubus Kayang -kayang yan. Kayang-kaya pa sagutin yan. Roshan na lang antayin dito ng ano? Aurora. I mean, mabilis na lang mag -roshan. Having or sa, sa side nila, di ba? Mega para sa Jakiro. Okay, at least may pang-sustain sila kahit pa mm -hmm. Yung Snuffer, biglang nag talaga yung item progression. Buyback ka ba naman? Tapos walang nangyari. Ah, ganyan pa naman nakuha yung ano, less than 16 minutes nakuha niya yung 4 Pero to ah, may BKB, BKB na yung mga core heroes for the side of Aurora Tatlo, may BKB. So ito na perfect time to try and first something out. Nice lift, interrupting the Primal Beast. Now morphing way from in forward, looking for the Ember. Kailangan niya makuha yung side of his chains onto two. And there goes Kingslayer with the right clicks patay. Dalawang heroes dito for the side of Heroics. Magkahawal ba ba yung Aurora dito? Now morphing into the Ember once again. Looking towards KJ. KJ dito will be spotted by the Rocket Flare with an Akanims upgrade from Q, may aglimpse na yung clockwork. Sobrang aga, no? Narekta niya. Hindi na rin naman na, na siya kasi namamatay. Tsaka kung titignan mo, di ba? Yung mga time na namamatay kasi snuffer kanina, isa siya dun sa ano eh, nakikinabang eh. Mm -hmm. Di ba? Nakuhuli nila. Buti nga, nakakalabas sa si snuffer, but til, namamatay pa rin. At nako po, I'm the better ember, sabi ni Lorinov. Eto na, Roshan na. Kukuli na dito ng Aurora. Mabilisan lang to. Uros sana yung san triple yun. Oh. I'm the better ember. Oh. Wala eh. Sak. sarap nung pagkakahuli, magkadikit eh. Sama-sama <laughs> sila dun sa damage. Yung ano rin eh, yung CK nangatog din eh, napakot agad eh. Mm -hmm. ba naman yung oras sa kanya eh. So again, Aegis on the side of Aurora. Meron na rin tayong shard ni Savage, binilin na niya. I mean, sulit naman kasi, di ba? Mm -hmm at least kada uh, earth shock niya makuha tagad for a uh, little bit ato ah, magal lotus ata tong weaver nagano eh may perseverance so ka lotus mm sakto yan yun lang pag na mga ganyan no hindi <laughs> niya nagagamit yung sukuchi dito baka manako pa ni uh, Scott. ay hindi na pala pala ko the swarm yung niya nakuha niya nakuha pa rin mm -hmm. tuloy eh, nang ganun gagawin sa kanya pero ta may dagger naman na yung primal beast at CK going for heart. Ayan. Kailangan niya magpakunap talaga. As much as possible. Mga tinay uros. nararamdaman niya right click eh. So again, Ursa continues na naman sa pagbibuild up ng kanyang next item. Basher, yung kanyang gustong makuha dito. At least yung CK, di ba? Diret-diretso pa rin naman yung kanyang uh, progression. Ang yaman pa rin Siki CK. Hanggang ah, so, ngayon. di niya kaya labanan yung Ursa. yung, yung problema eh. Oo. Oh. Tsaka yung mga kakampi niya, hindi makasabay, lagi nauhuli. At yung Ember Spirit, ano ba, tinuloy ba nun yung Yules? Kasi tingin ko hindi pang Yules game to sa Ember eh. Bi kung Yules, kung mag-Yules siya, siguro dapat BKB muna. na, tapos mamaya na para ma-Wind niya agad. Maganda Wind Waker, pero sa ganitong pace ng game, mas so okay eh. BKB. At least, para kay Scofield dito, having that Sakuchi, si medyo madami siya magagawa pa dito. Mm, at B-play na yung next item ng Morphling. Talagang right-clicking ka lang ng Morphling dito. Cutting yung boss. Parang hindi lang ursa yung problema mo sa right-click damage, no? Yung Morphling dito, tumataas na rin. nag -e scale na rin talaga. Kaya nga. Ito naman, may river na. Mas malayo pa yung ano eh. Yung ring. Yung ring. Ring of Taras, tsaka recipe. So, top tower. Para sa side ng Aurora, gusto nilang mabasag dito yung tier 2 top. Kamusta pang depush ng Heroic? Okay naman. Fade Bolt. Descente naman ako. Mm, scatter, scatter, Blast. Scatter Blast. Yung Kaito sa Rubik. Side of Okay, oh, yeah. goods naman. true big and Going for Yul's then. Yul's item. Ang balak kawin dito ng buong Heroic. Mm -hmm. At, uh, butterfly, okay. Mabilis lang yan hindi naman na siya namamatay pero sobrang yaman talaga ng sige kailangan niya talaga kailangan niya lang talaga ng isa pang core na mag-step up din na sasabayan siya si Ur, si ano sana yung ay oh, ng na, naman doon para kay Q tas gonna be scoffled, spotted with a pulverize makulit na yung Rubik pero ano ginagawa niya doon no nagkakat lang na, at, at, na, lang, kahat lang ng wave mm -hmm. kasi may ano eh nakikita siya agad na anticipate i mean nanggaling ata siya doon sa may ward vision mm -hmm. kaya siya na readyhan ni uh, Q And dahil oh my dito, God. ma bush sila. May juice pa rin eh. One minute pa bago mag-expire. Ito lang natatangkin ng ni Savage. Para lang mabasag dito yung tier 2 mid lane. So, uh, top and mid. Wala nang outer tower. Kaya nga. Ay, di, ito, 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 sa baba. Meron pa. Ah nga, yung mid lang yung wala. Oh my God. Mabilis na lang itong baba. Ito naman, recipe na lang. Pag itong time na nagkaroon ng Heart of Tarask yung CK, pero hindi pa rin sila nakapalag. Wala na. Wala na. Yan naman. Tsaka siya magiglip. Okay. Wala masyadong option dito yung Ember. At, at naunakan pa nga ng hook shot. And pa. there goes the push from this Ursa. Swerte naman dun. Bear down yung kinukuha niya ba? Hindi ko nakapansin <coughs> kung bear down ba eh. Yung spada yung, ano, yung logo. Yung spada. Yan lang yung sign date yun pag yung mm. I mean useful naman kasi pag against CK. Naku po. <laughs> Delikado yung heroic dito. Sobrang delikado nila. At well, ba standing nila? May B-fly na yung Morphling, Sir Mike. Uy, Uy, buti na buti lang. Buti na lang. Nandun pa rin, naglinger pa yung ice pot dun ng ano, Jack Hero. So napigilan pa rin naman si Jabs. Munti ka na madampot dun yung Jack Hero. Magtatay sila ng, ano, ng score na Oh, Morphling Morphing into the CK With a quick Chaos Bolt Stun, Phantasm committed with the bkb They know where the real one is But look at the Primal Beast He's getting destroyed He needs to be careful Backing up this time Para kay Jabs But now the Morphling wanted to continue Wave him in Once again, Hector Getting stunned up by the Chaos Bolt And a right click from the Morphling Is gonna be enough Patay dito yung CK Down for 70 No buyback And look at the Ursa. He's on the hunt. Na damay pa nga dito si KJ. That's two down. No buyback for the side of Heroic. At ngayon sila pwede kumulit na mag-push. Kaso yun, buti na lang. Good news para sa Heroic. Wala masyadong creeps yung side ng Aurora. Pero still, sobrang pangit na ano minamamamama na lang yung CK nila ng ganun. Sobrang yaman ng CK pero ayun nga. Again, wala talaga siyang katulong. Tsaka sipin mo, yung pumapatay sa CK, Morpling. Hindi Ursa. Hindi Ursa. Morpling. Yung katulong niya kasi kanina talaga sana na mag snowball na napigilan yung snap fire, wala. Oh, yeah. Sabi mo, sobrang laking bagay pa naman sana kung may katulong mag-deal ng damage dito. Pa parang yung ano eh. Yung CK. Parang naging post for yung snap fire. Ganon yung naging ending niya dito. Kaya nga. Ngayon ngayon mo ko tipan. Mm. Oo, oh, wala pala siyang glip niya. Kaya nga, sobrang hirap. Baka mag-melstrom muna siya since nasa defensive side. Ay, hindi. May atas na pala siya. Yeah, Meron naman na. Yule Scepter completed para sa si Rubik na alam mo naman, kailangan mo yan up against Ursa. May amplify pa. Ito na. Pwede ah. na to. Nagkaka-damage na Daedalus next item. Kakako. Oh, Crystalis nga lang. Enough na eh. Uy, kitang-kita pa kayo dyan. Sakto. Ito yung inagaw niya na ano kanina eh. Ni Jabs eh. Babantayan na nila. Hindi na pwedeng maibigay pa to sa side ng Aurora kasi sayang eh. Magaganda naman yung mga shard upgrade dito ng Heroic kung makukuha pa rin naman nila. Asang aling Aurora dito, on the move with the five and smoke. I na ibegayin tormentor dito. Nga, gusto kunin nalit, <coughs> Madamot. And there goes another set of rackets flare with the agonemes providing insane vision with the pulverize holding down the Rubick. Now Yules on both heroes. Rubick, okay, so I'm running away from the fight, but that's gonna be Ursa on top of it with the onslaught. and Rage is about to end from Scofield. Nice lip to put the Ursa on the low ground, but the Morpling is looking towards K1. But K1 will be be protected by his teammate. The card coming off from the clockwork. Not gonna be enough to save himself. He is down. And you Rubik na survive pa nga. Kaya nga na ano niya, eh, na i-lift niya pa dito yung ursa kaya hindi na siya nahawakan. And syempre, yung steel niya rin enraged talaga yung pinaka oh, patagal oh, yun. sa kanya doon. But still, ma makukuha pa nga ng heroic yung kanilang Tormentor. Tormentor. So yun, Shard. Na, kaya na maganda. May pangligtas na rin siya. Mm -hmm. Buti na lang kamo talaga sobrang natagalan yung Ursa sa magpatay sa Rubik. Kung nakakonek agad yung Ursa doon. Ibang story yun for yeah, Aurora. Medyo uh, nagpay like off din yun, no? Yung uh, Yul's. Nung Ember. Ember. Kasi siya yung naging way kung bakit na-interrupt yung pulverize tapos ng formal. Tapos na ice pat pa. Yes, sir. Ganun din yung nangyari sana eh. If I'm not mistaken, nakita ko kasi pagka-blinking ng Ursa, na pat din siya eh. Nasama. Ito naman, Shivas na yung pinakainihintay na item dito ni Jobs. Tapos, Haganims. Mm -hmm. Sakto yan. So again, ingat lang muna if you are heroic. Wala pa rin naman na ulit na yung uh, Roshan. Kaso mabilis yung spawn time, Sir Mike. 15 seconds, magiging available na ulit yung Roshan dito. And third Roshan to ah. By the way, 32 minutes, third row Kasi ang aga kinuha ng Aurora oh, yung net. first rush. Level 6 pala yung Ursa, kinuha na nila eh. At ito is, okay, Bloodthorn. Goods to. Kahit pa paano, may pang-deal na agad sila. O, pwede na nila agad maburay, eh. mahatak Maha at turn dito na CK. Ito, may miss na ibang palo. Oh. Crystal is completed. At least they have the Bloodthorn para sa CK, oh. di ba? Kung naghahanap ayun ka na. ng quick burst, ito yun. Yung magiging Saka yung sagot. Thru, ano, true strike, ayun na. Sa, mga kasi morphling eh. Yeah, May ngayon. elven eh. tonic tsaka butterfly eh. Para ka talagang pumapalo ng literal na tubig dun. So fireman smoke play para sa side ng heroic. Maghahanap sila dito ng pwedeng mabiktima. Lalo na available na yung rush. <coughs> yung Aurora, hindi ko alam ha. Parang gusto nilang paabutin ng night timing Roshan para sa Aganim's Blessing. I mean, knowing Ursa, gusto mo agad makakuha ng libreng Uggs eh. Oo. Oh, kaso, risky yung ganun eh. Pwede kasing maging favor favorable pa para sa heroic, mm -hmm. diba? di Pero, mukhang kaya naman nila i-head to head yung heroic. So, okay. Laman naman ito. sila. eto na, weird na yung, ano, yung Aurora. Alam na nila eh. Nagtapag na ng ward. And nakita na nga dito yung Rubik to begin the fight with the Pulverize. This time may BKB na si Jabs activated. But Rubik still alive here with the Enrage again. Sir Mike, okay, Rubik, Rubik still running with the Forest. finally, he goes down. The first casualty from the fight. na Glipner onto two. Ursa with the BKB. On his way to Davi Lama. Forest up to get a distance he needs with a little shutter. But there goes the hook shot. Preventing him from keeping it going. With the Cogs chopping inside the Defensive for Dava, Dava, but the first side cookie not going to be enough though. He's still dead. Buyback you for the clockwork and analog. Might be in trouble. Reality Rift. Pero napu ta a Cliffsy si Jab. So he's safe in the hands of K1. K1 Hector, BKB running. TP out. first. the bash? They have it. Pata na si K1 dito. Surrounded by four heroes ng Aurora. Make it yeah, five. Dead side ng uh, heroics. Ayun lang triple kill. Yun aku ng adi ni uh, savage. And that's going to be Aurora. Cleaning up heroic. dun sa ating last team fight. Oo, oh, at pwede sila mag, ano ngayon, mag high grounds kayo dito sa may heroic. Diyos ko, kala ko pa naman okay na sana yung for heroic kasi yung tinarget dito sa side ng heroic yung Rubik eh, which is nakapag-enrich before siya mahawakan sa leg ng Primal Beast. Unfortunately, it is not enough to buy some time na makaalago dito yung kanyang CK. At actually, CK, wala nga siyang uh, napatay dito na course sa may side ng Aurora. Si, Q, si Q lang, nag back lang. Si Q. Ito na yung hinahanap ng mga uh, Aurora, di ba? Yung third row siya, night time. Ayun na nga. Sa ah, ganim's blessing. And, uh, bigay mo sa Aurusa. Makakapag-replenish pa ng mana at HP dito yung morphling. Legit ang morph ni Lorna po. Mga boss. ano, eh. At least, pinakita na sa atin. o, <laughs> oh, tsaka yung ano pa lang, eh, yung... Uh, nakalimutan ko. Badge pa lang nung hero niya, eh. Master tier, eh. Mm -hmm. Ito na. Temp. There's no way for Heroic to contest this. Easy erosion, agonyms, nakakuha pa ng libre dito si Savage. At mas may hirapan sila ngayon patahin yung orsa. Actually, mm. pwede nga rin kay Jobs eh. Kung hindi right. naman namamati siya, no? Pero siyempre, mas ideal kay nice. Mas Ah, Sulit sure, pa rin talaga, Orsa. May cheese pang kasama. Para kahit mga chaos bolt, mahatak, makakapagano pa rin. Yes. Makapag-react pa, pa rin, rin. naman. Sa bilis din yung cooldown ng enrage, yung pa yung kinagandahan nun. Medyo maganda pa nga yung nangyari sa heroic yun know? yung tipong naunahan yung Rubik kaso nga lang nakapag-enrage kaya ang taga nila patayin yung Rubik. Muntik oh. pa mabuhay kanina. Mm. Wala naman Boss Schmock. Siguro trip lang nila magpalit. Kasi mas si KJ, di naman King Jungles yung pangalan niya KJ lang talaga eh. Uh -huh. Yan, ginawa niyang King Jungles. Si Savage naman, yun, wala namang masama sa name niya, simbus for Yeah, so, lang. Gusto lang. Tsaka yun. na naman, pag may ganyan naman, i-state naman yung reason. Na, kung ano ba talaga, ah, parang controversial yung reason. So parang ano lang, ah uh, tawag dito. Siguro, minsan may mga ano lang eh, factor na baka maswerte, ganito yung IGN, <laughs> di ba? Si RT, siguro din naman, di ba? Bigla naging, ano yung pangalan niya? ah uh, pangalan ng <coughs> girlfriend niya, ito Chinese. Mm, di ba? Di na yung Artezi mismo na ano, So right now it's 24k leads aside ng Aurora. Sabi nila, radan daw, parang boss, sana eh. Last Elden boss sa. Elden Ring. Pero ano kasi ibang spelling yung radan doon sa way na ginawang spelling ni Yatoro sa kanyang oh. radan. Ha? Kaya so, nga iniisip ko baka hindi naman talaga yung sa Elden Ring yung sa bagay. Uh, ginawa niya baka merong isa pa siguro. Tekdal hmm. sa nya kay niya King slayer si Demon Kite doon sa ML. Si ng Demon Kite. Ay, hindi ko okay. Oh. na. Hindi naka-updated masyado di sa mo, email. Eh. Sa email nga, di ko alam kung sino yung demon kit eh. Hindi naman niya kontrolado yung at sa Twitch post. <coughs> oh, sorry, pasensya na. Hindi namin kontrolado yan. So ngayon, uh, Aurora dito. Meron pa naman silang 3 minutes, Sir Mike. Ages. And oh that's gonna be Dava Lama spotted, but not gonna be enough to take him down. But Andito Primal Beast with the racket Flare providing the vision that he needs another Earth Shock. is si he still have the buyback for Snafar And have now have... there goes Golf with the stolen pulverize his holding down Savage. Savage is still gonna be able to fight back. Pataidin Dito forcing out the buyback of dava Lama as well. And now Savage getting targeted, but another enrage is available. They can't bring down this Ursa, he's still alive, and now Morphing with the chains on. The two Ember goes down Getting stalled by Lornoff. And now they are Going back in With the hookshot Cogs trapping the CK Inside K1 He can't escape from it Patay dito yung CK And they're going For the push Unfortunately Crip Wave is not inside May na pang Background protection dito On the side of Heroic Hindi talaga sobrang Worth it yung ginawang Yul's build dito Ng Ember Spirit Nakokopya lang siya Tapos siya lang mismo Yung nasisiring chain Isang best niya lang Naman pwede gamitin Siyempre ma out Cooldown naman yun dito ng Sering chains na naagaw ni Lorenob o yung nakopya niya ng Ember, di ba kaya tingin ko dapat -B -B lang siya hindi siya ne, hindi siya totally makagalaw sa team fight eh kaya, okay okay naman yung performance talaga tama carry nila for Uy, it's he's proposing. It's the only plays on Mike tier 4 tower. But look at the Ursa. He has a different plan in mind. He wanted to bring down the Rubick and they'll be able to get him. Rubick And now we'll be using it instantly. Wala, tayo 40 on in the side of Heroic. And the final tier 4 is already dropping in the hands of Lorna. While the Ursa is zoning them out one by one. Q with the cogs. will be able <laughs> to push them back. And Throne is exposed. Can they get the game this time? Wala namagawa yung Heroic. They need to do something. It will start with the kisses. Trying to rain down the heroes of the side of Auroic and look at Savage inside the fountain popping the enrage. Mayroon pa rin siyang Aegis dito but the game is over already. That is it. Aurora uh, takes the game to 2-0 tayo dito. Napakadang performance for Aurora. Badly needed to for the Aurora squad. Kaya nga nakagulat na 2-0 nila dito. Heroic. kala ko pa naman magiging 1-1 lang ang ending nung score dito. Pero just like that, muntikan pa sila madalikado. Buti nag-update mag-update pa yung score nila. As of now, kasi 3-5 pa lang eh. Mm -hmm. Kung natawa sila dito, no, kung para Southeast Asia, malalaglag sa group eh. Pero with that one, I think ang score na ng Aurora is 5-5. So, angat na sila sa, ano, angat na sila sa heroic. Di pa dito okay. itong nakikita ko. At medyo, medyo okay pa yung standing na ulit ng uh, Aurora. kailan mm -hmm. Kailangan na lang ipagpatuloy ito.